Ang lakas makatanda ng mga bayarin dito sa bahay, lalo na yung pagbayad ko sa kuryente. Ang hirap. Ano bang gagawin ko? Paano makatipid sa kuryente? Charot, ito ang sagot sa kahirapan, char. Ang Huntkey Surge Protector SZM404-4. Meron itong 4 universal standard outlets, kaya applicable sa different standards of plugs. Pwede ka mag-charge dito ng 4 devices ng sabay-sabay. Plug-friendly sockets, madali lang bunutin or saksakan ng tagiliran, char. Made with 750°C flame retardant material, resistant to crashing and wet. Meron itong 2 keyhole mounting slots sa likod. Ito naman ang overload switch, the internal circuit breaker to protect your devices from overload. Sa loob na bahagi nito, it is made of integral copper bar that improves product durability and safety, reduces heat build-up to save energy. Diba? Nakakatipid, nagiging fresh, char. Hindi mo na kailangan ng skincare para mawala ang stress o gumanda. Dito lang yan sa Go Gadgets PH.